Siya nga pala mga kasama, si Gonzalo, ang nag-iisang gabunang kaanib ng ating samahan. Huwag kayong mailang sa kanya dahil kahit meron siyang dugo ng kaliwa, isa siyang mabuting tao. Marami na kaming pinagsamahang paglalakbay, kung kaya't masasabi kong kilalang kilala ko na ang taong ito. Wika ni Pio Carpio. Nang marinig ito ng mga albularyo, pinili nilang isa-isang magpakilala kay Gonzalo. Matapos nilang gawin ang bagay na yon, agaran din naman nilang ikinuwento sa dalawa ang kanilang sinapit noong mga panahong wala pa sa talusan sila Pio Carpio. Ayon sa mga albularyo, ang unang naging engkwentro nila sa angka ng mga mambabarang ay noong meron silang tinulungang isang pasyente na pinaglaruan umano ng taong may alam sa barang. Dahil sa masyadong mapusok ang mga albularyo pagdating sa pagsugpo ng mga nilalang na panig ng kaliwa, hindi na nila binigyan ng pagkakataong mabuhay ang mambabarang na yon. Agaran nila itong kinitila ng buhay na walang kahit na anong uri ng paglilitis. Matapos mangyari ang mga kaganapang yon, doon na nag-umpisang magparamdam sa kanila ang angka ng kanilang pinaslang. Maraming pag-uusap ang nangyari hanggang sa dumating ang puntong wala nang nagawa ang mga albularyo kung hindi ang makipaglaban sa mga ito. Sa loob ng ilang linggo, halos inuunti-unti sila ng angka na yon. Ang kadalasang nabibiktima sa kanilang pangkat ay ang mga inuutusan nilang kaanib upang magmasid sa baryo. Hindi nila lubusang mawari noong mga oras na yon kung papaano nagagawa ng mga mambabarang ang makapagbigay sakit sa mga ito kahit ang lahat ng kanilang mga kaanib ay punong-puno ng bakod at puder sa kanilang katawan. May isa ring nakapagsabi sa kanila noon na ang angka ng mambabarang na kanilang kalaban ay kayang maglagay ng kanilang mga patibong sa ilalim ng lupa. Ito ay sa pamamagitan ng paglagay nila ng mga tae ng hayop na merong usal at mga insekto. Dagdag pa ng mga ito na meron ding ginagawang agimat ang mga mambabarang na kung saan ang pangunahing gamit ng mga ito ay ang pasukin at wasakin ang bakod at puder ng sinumang nilalang na merong lihim na karunungan. Kapag nawasak na ang kanilang bakod, nang hindi nila namamalayan, doon na unti-unting papasok sa kanilang sistema ang iba't ibang uri ng mga insektong inutusan ng mga mambabarang. Sa pagpasok nito sa sistema ng isang albularyo, 2 gabi itong hindi patutulugin dahil sa labis na sakit nitong mararamdaman. Mararamdaman niya kung papaano sumuot ang mga insekto sa kanyang laman at sa bawat pag-itlog ng mga ito, magbibigayo ng hindi masukat na paghihirap para sa mga albularyo. Kapag nangitlog na ang mga insektong inutusan ng barang, mas higit na itong malakas kesa noong mga panahong naninirahan pa lamang ito sa sistema ng albularyo. Kapag umabot sa pang-7 araw ang mga albularyong merong tanim ng barang, doon na nila mas lalong malalasap ang buhay na impyernong ipinaparanas sa kanila ng mga nilalang na nagbigay sakit sa kanilang sistema. Makakarinig na din sila ng mga usal ng mga mambabarang sa kanilang mga tenga na siyang hindi magpapatulog sa kanila. Nang marinig ito ni Pio Carpio, pinili nitong pag-isipan ang kanilang magiging hakbang sa pagdating ng tulong galing Tungawan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nagkaroon ng ideya si Pio Carpio tungkol sa kung ano ang kanilang maaaring gawin upang masugpo nila ang angka ng mambabarang. Ang patibong bang gawa nila ay nagkakaroon ng palatandaan sa lupang nilibingan ng mga ito?
Alam kong magkakaroon ito ng palatandaan sa lupa dahil ito ay lason. Ayaw ng mga laman lupang nangangalaga dito ang taniman ng lason ng kanilang kaharian. Kung ito ay ating lubusang mauunawaan, madali nating maiiwasan ang kahit na anong patibong na kanilang itinanim laban sa atin. Wika ni Pio Carpio. Matapos nitong makapagsalita, naging palaisipan din para sa kanyang mga kasama ang lahat ng kanyang sinabi. Animoy maging ang mga albularyong nakaligtas sa kamay ng mga mambabarang ay napaisip sa sinabi ng ermitanyo. Ermitanyong Carpio, meron ho kong napansin sa mga bitag na kanilang itinatanim. Wika ng isang albularyo. Matapos nitong makapagwika, hinayaan lang naman ito nila Pio Carpio na makapagbigay ng kanyang sariling opinyon tungkol sa problemang kanilang kinakaharap. Ayon sa albularyo, na noong nadapo siya sa isang lugar na merong tanim ng barang, napansin niyang merong maliliit na uka ng lupa ang nasa tanim ng barang. Napansin niyang merong maliliit na uka ng lupa ang nasa paligid. Animoy binungkal ito ng mga alimango na naging kawangis ng bahay ng mga ito. Hindi naman noon nagawang pansinin ito ng albularyo sa kadahilanang baka nagkataon lamang ang lahat ng kanyang mga nasilayan. Matapos niyang masipat ang mga ito, muli na naman siyang nagpatuloy sa kanyang paglalakad patungong baryo. Sa pagbalik niya sa tahanan ng kanyang mga kasama, doon na nga nag-umpisa siyang makaramdam ng hindi kaaya-aya sa kanyang katawan. Animoy merong gumagalaw sa loob ng kanyang sistema na parabang naghahanap ito ng matitirahan. Kahit anong gawin niyang pagkamot at paghilot sa kanyang katawan, hindi niya magawang abutin ang mga insektong pumaloob sa kanya. Sa paglipas ng araw na yon, nagkaroon ng hindi kaaya-ayang karamdaman ang albularyo. Nakaranas siya ng panlalabo ng paningin at walang patid na pagkauhaw. Nananakit din noon ang lahat ng kanyang kalamnan at nahihirapan siyang tumayo sa pagsapit ng hapon. Makalipas ang 3 araw, doon na nga mas lalong tumindi ang kanyang iniindang karamdaman. Nakakakita na siya ng kung ano-ano sa kanyang isipan at parabang wala ng epekto ang lahat ng usal na ibinigay sa kanya ng kanyang mga kasama. Kung hindi pa siya nagawang painumin ng pinaghalong tae ng insekto at langis, ay hindi pa siya tuluyang makakatakas sa ganoong kalbaryo. Matapos siyang magamot ng langis na yon, tila ba natiktikan ito ng mga mambabarang. Ang mga sumunod na nabiktima ng kanilang mga kalaban ay wala nang naging epekto ang lunas na kanilang inaasahan. Magmula noon, may mga iilan ng nalalagas sa kanilang hanay dahil sa wala silang alam tungkol sa maaaring gamot ng pambabarang. Matapos makapagkwento ng albularyo, animoy nabalot ng katahimikan ang hapagkainan. Si Gonzalo noon, maiging nakikinig lamang sa mga talakayan upang kahit papaano'y magkaroon siya ng ideya tungkol sa kanilang mga kalaban. Habang patagal ng patagal ang kanilang pinag-uusapan, mas lalong nagkaroon ng ideya si Gonzalo tungkol sa sigalot na kanilang kinakaharap. Matapos makapagbigay ng kanilang mga ideya ang lahat ng albularyo, pinili ni Pio Carpiong pag-isipan ng mabuti ang kanilang mga susunod na hakbang na gagawin. Labis kasi siya noong naniniwala na walang kapangyarihan dito sa mundo ang walang kahinaan. Maging ang mga diwata ay may kahinaan, kung kaya't hindi noon nababahala si Pio Carpio sa kanilang kalaban. Alam niyang kapag dumating sa puntong nasagot na sa kanilang isipan ang lahat ng kanilang mga katanungan, ay magagawa na nilang magapi ang mga mambabarang.
Makalipas pa ang ilang oras na pag-uusap, natapos na nga ang kanilang pakikipagtalakayan. Labis namang ipinagpasalamat ni Pio Carpio ang mga ibinigay na impormasyon ng kanyang mga kasama upang maging maingat sila sa mga hakbang na kanilang gagawin. Tio Carpio, ano ho ang maaari kong maitulong sa ating mga kasama? Ayoko kasing manood lamang sa nangyayaring digmaan habang ang iilan sa atin ay nagdurusa at dahan-dahang namamatay. Wika ni Gonzalo. Huwag mo muna yang isipin, iho. Alam kong meron kang tulong na maibibigay sa amin. Sa ngayon, kailangan mo lamang maghintay ng pagkakataon upang gawin ang iyong parte sa magaganap na digmaan. Piliin mong maging maingat sa mga desisyong iyong gagawin. Dahil sa hindi kumikilala ang ating mga kalaban, maging ikaw man ay isang gabunan, wala kang magagawa sa oras na malapatan ka ng karamdaman ng may mga dugong singiw na mambabarang. Sagot naman ni Pio Carpio. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagbigay ng karagdagang impormasyon ng kanyang tiyuhin tungkol sa angka na kanilang kinakalaban. Ayon kay Pio Carpio, na ang mga mambabarang na nagbibigay sigalot sa kanilang samahan ay nasa mababang antas lamang ng kanilang uri. Maaring ang pinuno ng mga mambabarang na kanila noong kalaban ay isang purong singiw na kung saan merong malalim na kaalaman. Yon ang magpapahirap sa kanila kung sakaling totoo ang iniisip ni Pio Carpio. Hindi kasi maaaring ipagsawalang bahala ni Pio Carpio ang ganoong uri ng palaisipan sa kadahilanang merong dugo ng singiw ang kanilang kalaban. Dagdag pa ni Pio Carpio na kadalasan sa mga singiw ay merong lakas na halos hindi matutumbasan ng isang ordinaryong tao. Kaya din nilang utusan ang kanilang mga aliping tikbalang na makipaglaban para sa kanila kung kinakailangan. Mapakumpating pisikal man o espiritual, ay hindi magpapadaig ang isang purong singiw na mambabarang. Wala itong sinasantong tao, may alaman sa aral o isang ordinaryo. Kapag nakagawa ka dito ng kasalanan, ay hindi ka nito titigilan hanggang sa tuluyang ka ng mamaalam sa mundo. Dahil ang mga singiw, ayon kay Pio Carpio, ay isang uri ng nilalang na masyadong mapaghigante. Galit din ito sa tao, lalong-lalo na sa mga albularyo. Alam din ni Pio Carpio na hindi sila titigilan ng angka na yon hanggat hindi sila nagagawang malipol ng mga ito. Nang marinig ito ni Gonzalo, ay halos labis siyang kinilabutan sa kanilang mga kalaban. Teka lang, Tio Carpio. Maaari ba tayong humingi ng tulong kay Dadoy? Tanong naman ni Gonzalo. Sa kasamaang palad, iho, hindi tayo mabibigyan ng tulong ni Dadoy. Nasa kabilang ibayo yon ng lupain at meron din itong mga mahalagang ginagawa. Pero huwag kang mag-alala. Hindi kita isasama sa misyong ito kung alam kong mapapahamak ka. Magtiwala ka sa kakayahan mo, iho, at sa kakayahan ko bilang ermitanyo. Ang ating pagsubok na kinakaharap ngayon, ang isa sa mga magbubuo sa iyong karanasan upang maging dalubhasa ka sa tinatahak mong larangan. Magpakatatag ka, iho, at maging matapang, alang-alang sa ating mga kasamang na maalam. Sagot naman ni Pio Carpio. Dahil sa mga narinig ni Gonzalo, ay mas lalo pang tumindi ang kanyang pagnanais na matulungan ang mga nahihirapan nilang mga kaanib. Dahil sa matinding pag-uusap noon ng kanyang tiyuhin, hindi na nila namalayan ang paglalim ng gabi. Kung hindi pa napadaan ang isang albularyo sa kanilang pinaghihigaan, ay hindi pa nila malalaman na pasapit na pala ang kinaumagahan.
Sa pagpatak ng 6:00 ng umaga, naging abala naman sila Pio Carpio sa talusan. Pinili nilang maghanda muna ng kanilang makakain bago isagawa ang kanilang mga plano noong araw. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang natapos sila Pio Carpio sa kanilang mga gawain. Agad din naman sila noong naghanda upang umpisahan ang kanilang paglilibot sa baryong kanilang kinaroroonan. Hindi naman gaanong kalayuan ang bahay ng mga albularyo, kung kaya't hindi alintana nila Pio Carpio kahit makailang ulit pa silang pabalik-balik sa baryo. Habang sila ay naglalakad, panay ang ginagawa nilang pagmasid sa paligid. Maigi nilang pinapakiramdaman ng buong lugar upang maging alerto sa kahit na anong bitag na itinanim ng mga mambabarang. Hindi kasi ito gaanong masisipat ng mga ordinaryong mata, kung kaya't kailangan mong paganahin ang 3 mong ulirat upang ito ay masilayan. Ermitanyong Carpio, maging alisto na ho tayo. Maraming nakakalat na patibong papaikot sa baryo. Wika ng isang albularyo. Ganun ba? Sige, hahatiin natin ngayon ang ating pangkat sa 4. Sumama ang isa sa inyo sa amin ni Gonzalo upang makapaglibot sa paligid. Mag-iingat kayong lahat at pag-igihan ninyo ang inyong pagmamasid. Sagot naman ni Pio Carpio. Nang marinig ito ng kanilang mga kasama, agaran din naman itong naghanap ng kanilang makakasama sa pagpasok ng baryo. Bago pa man sila nakapasok ng baryong yon, pinili na nilang maghiwa-hiwalay. Habang naglalakad sila Pio Carpio sa looban ng baryo, pansin nilang hindi kaaya-aya ang hangin sa buong paligid. Animoy ang hangin doon ay nababalutan ng isang masamang elemento na siyang nagpapabigat sa kanilang huminga. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat ni Gonzalong normal naman ang mga kaganapan sa baryo. May mga nasisilayan siyang mga kabataang naglalaro sa daan at ang karamihan sa mga tao roon ay abala sa kanilang mga ginagawa at pagtitinda. Sa paglipas ng oras doon nila Pio Carpio, may mga mangilan-ngilan silang nasisilayan na mga taong nagmamasid sa paligid. Ang ilan sa mga ito ay nakaupo lamang sa mga tindahan at ang ilan naman ay nakatayo sa mga punong hindi kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa mga nasilayan noon nila Pio Carpio, pinili na lamang nilang mag-aktong hindi nararamdaman ang kanilang pagmamasid. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, ramdam na ni Gonzalo ang masamang binabalak ng mga ito. Dahil sa kanyang napakatalas na pandinig, kung kaya't nagawa niyang marinig ang lahat ng pag-uusap ng mga mambabarang. Ang tanging pinag-uusapan ng mga ito ay kung papaano nila magagawang hulihin ang kanilang pangkat ng hindi nalalaman. Nang marinig ito ni Gonzalo, agaran din naman niya itong sinabi sa kanyang tiyuhin. Hayaan mo lang silang maliitin ang ating mga abilidad. Ikaw ang alas namin, kaya na may pilitin mong ikubli ang iyong pagiging gabunan. Sa oras kasi na malaman nila ito, makakagawa na sila ng pangontrang naaayon sa kakayahan mo. Wika ni Pio Carpio. Matapos nitong makapagsalita, agaran din naman nilang nilisan ang baryong kanilang pinasok. Habang naglalakad sila papalayo sa mga ito, pansin na pansin ni Gonzalo ang pagsunod ng mga ito sa kanila. May mga naririnig din siyang engkantasyong pinapakawala ng mga mambabarang habang sila ay sinusundan. Ilang minuto pa ang lumipas, hindi na nagawang makapagtimpi ni Pio Carpio. Nang maramdaman niyang marami nang ipinapalipad hangin ang mga ito, pinili niyang iparamdam sa mga mambabarang ang nakakubli niyang presensya. Sa paglingon ni Pio Carpio sa mga mambabarang,
Kitang-kita niya ang labis na pagkagulat ng mga ito sa kanyang ipinamalas na kakayahan. Huwag niyo kaming subukan. Kami ay nakikidaan lamang. Wika dito ni Pio Carpio. Nang masipat ng mga mambabarang ang nagliliwanag na mata ng ermitanyo, agaran din naman nagsilihis ng landas na tinatahak ang mga ito. Matapos ang mga pangyayaring yon, pinili na nila Gonzalong bumalik sa kanilang tahanang tinutuluyan. Habang sila ay naglalakad, agaran din naman ang pagsilay ni Gonzalo sa kanilang mga kasamahan na kasama nilang nag-iikot sa baryo. Ermitanyong Carpio, hindi po kami gaanong nakapaglibot sa baryo dahil sa dami ng mga bitag na aming nasilayan. Ramdam namin ang pag-ukupa ng mga mambabarang sa baryong ito na para bang nais nila itong gawing pugad. Ermitanyo, sana ho'y maisagawa na natin ng maaga ang ating aksyon upang hindi magtagumpay ang mga mambabarang sa kanilang mga nais. Wika ng albularyo. Nang marinig ito ni Pio Carpio, ninais na lamang niyang huwag sagutin ang sinabi ng kanyang kasama. Pinili niyang makarating muna sila sa kanilang tahanang tinutuluyan, gawa ng ramdam niya ang mga nilalang na nakikinig sa paligid. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, bumungad sa kanila ang iilan nilang kasamang nagiging abala sa mga gawaing bahay. Ang iilan sa mga ito ay inaasikaso ang kanilang mga kasamang na barang upang matugunan ang kanilang pangangailangan. Nang makapasok na sila, agaran din naman nilang binasa ang kanilang mga damit upang mawala ang bakas ng mga palipad hangin na pinakawala ng mga mambabarang. Sabay-sabay nila itong inilubog sa tubig na merong dahon ng kalamansi habang nag-uusal. Matapos ang mga pangyayaring yon, pinili na muna nilang makapagbihis upang maisagawa na ang kanilang pakikipagtalakayan sa lahat ng kanilang natuklasan. Sa pagsapit ng hapon, naging abala sila Pio Carpio sa paggawa ng mga langis na maaaring maging lunas sa karamdamang ibinigay ng may mga dugong singiw na mambabarang. Okay, sunod kagad natin yung 65. Sunod-sunod na natin to para tapos na kagad hanggang 70. Yun lang. Salamat.